Okay. What's up mga kaibigan? Nandito na naman tayo para ituloy natin yung topic natin about scope. Una, ang isinire ko sa inyo is fast focus eyepiece. Yun yung sinisilipan na scope. Katulad na to. Dito sinisilip yung scope. Yun yung fast focus eyepiece. So, buksan natin ito. Katulad ng unang binidyo ko, ito yung una kong scope na nakatabi. Dahil may dahilan. Ito yung fast focus eyepiece. So, dahil ang gusto ko i-share sa inyo kung paano talaga gamitin ang tama ang scope. Mula sa fast focus eyepiece, papunta dito, papunta dito. Tapos babalik 1, 2, 3. Pag nagamit mo to, nasa ibang level ka na ng paggamit ng scope. So, umpisa na natin ang ating topic. Nandito na tayo sa topic ng magnification. Ang akala ng iba, ang scope, pag nilagay nila, ganun lang. Silip lang na silip. Putok lang ng putok. Ganun na lang. Hindi yun ganun. May mga pinagagamitan ng bawat number. Katulad na to. Nagsisimula siya sa 4 to hanggang 16. 16. Ay mga kaibigan, baka nga pala, bago natin ituloy ang ating kwento about scope is, baka naman makakalimutan yung mag-subscribe sa aking channel. Ito i-share ko sa inyo yung topic about scope. Nung nakaharap ako ng mama at tinuwento ko yung mga topic about scope kung paano ginagamit, sabi nga gulit siya, binubuksan pala yun, pinipihit pala yun, ginaganoon pala gamit to. Hindi ko alam. Ngayon, dahil sa kwento natin about scope, pag na-i-share ko sa inyo from first to end at how to zeroing, how to use in long range, elevation, and windage, naka-level na kayo sa mga pro shooter. Para na kayo. Kaya kung ginamit ang salitang shooter, malaki ang pagkakaiba ng salitang hunter sa salitang shooter. Ang hunter, huwag natin itapik yung baka may sagasaan tayo. Kamukha nung tinapik ko dati sa isang Facebook yun, mayroon nagtampo sa akin at nagalit. Kasi nasagasaan. Ganito na lang, diretso natin ang topic natin. As I said na, pag natutunan nyo to, naka-level na kayo sa mga pro shooter, hindi pro hunter. Babalik naman tayo sa kwento ng pro hunter. Basta, shooter. Ganito. Kanina, ikinutok sa inyo yung magnification. Dahil nandito tayo nakatopic sa magnification. Marami nagtataka doon kung paano yun gamitin. Ba't ika lumalabo? Ba't ika ang... Pag nilapit ika lumalabo, pag ika nilayo ko lumilinaw, kaya lang maliit ika ang target. Talaga kang ganun. So, may dahilan kung bakit. Tingnan nyo ito isang scope na to. Na... Tingnan mo. Ang magnification niya is nagsisimula sa 3 hanggang 9. So, karaniwan sa 3 hanggang 9. Nakapix lang to. Wala itong tinatawag na parallax adjustment or adjustable optical ring na yung pinipihit. Yung AO na sinasabi. Marami nang alam nila AO. AOE. Yun. Bago natin hindi natin pupuntahan yung topic na yun. Sa huli natin pupuntahan yun. So, ang kwento natin talaga, ang main topic natin, yung second part ng video, is how to use magnification. So, magnification ay katulad lang ng magnifying glass. Diba? Pansinin niyo yung magnifying glass. Maglagay ka ng something na maliit din sa ilalim, sa baba. Pag inilapit mo yung magnifying glass na ganon, makikita mo na clear yung isang bagay na nandun. Ilayo mo. Lalabo. Malabo. Malabo. Malaki letra pero malabo. Ganon din yun nandito. So, yung magnifying glass na yon, kung ibabase mo rito sa walang parallax adjustment, magkatumbas lang sila ng magnifying glass tsaka ng ito. Nung walang parallax adjustment. Kasi wala silang timplahan. So, tumalon tayo sa isang kwento, babalik ulit tayo. Kasi lahat ng kwento na to nakabase kung paano gamitin ang scope. Pag ginamit mo to, lulundag ka rito, gagamitin mo to, magkakasama to. Ngayon, dahil ayoko kayong maligaw sa pag-aaral about scope, babalik tayo sa pangalawang kwento natin about magnification. So, start the magnification. Yung isa,
Yung walang parallax adjustment, 3-9 by 40. Ito naman, 3-9 by 416 by 40. Para isa ng 40 ng diameter ng AO niya ay ng objective lens na to, magsinlaki siya. So, meron pagkakaiba yung dalawa. Kasi isa 16 at yung isa ay 9. Paano ginagamit ang magnification? May isa kasing tao, medyo nainitan ako. Nakapatay kasi. Pati yung namin ventilation electric fan. So, ang pagkakaiba ng ibang magnification sa mga may parallax, yung timplahan ng clarity. So, bakit tayo pupunta ron? Kasi topic din siya ng how to use scope. Pero ang topic nga natin, kung paano gamitin ang magnification. Ang magnification na 3-9 by 40, pag ginamit mo yung 3, kahit sa 10 meters, malinaw siya, di ba? Yung 10 meters na yan, gamitin mo yung A3 or 5, medyo malinaw pa rin siya na mablur-blur na ang itsura. Pero gamitin mo yung 20 meters sa number 9 na power ng magnification, lumalabo na ang clarity ng pagtingin mo sa image or sa target, na magiging problema mo kung saan nakadirect ang crosshair ng scope mo. At hindi ka na rin sisigurado kung ano, kumbaga, na nasisira yung pananaw mo sa pagsilip sa kanya. So, dahil ito ay nakafix at wala siyang timplahan ng clarity, ng views, ang advice ko para makagamit kayo ng matino sa magnification ng walang parallax, ang ibig sabihin ng parallax, yun yung pampalino pag sinisilip mo scope, yun yung timplahan. Ngayon, pag sa mga ganitong design na wala namang pihitan ng ganito, ng adjustable objective lens, na wala kang pihitan, mahihirapan kang gamitin yung ganito. Ito, advisable na gamitin yung 3-9 by 40 na walang adjustment. Karaniwan sa tambangan lang siya ginagamit. Karaniwan ginagamit to 3 or 5. Kaya lang, may distansya na pwede kang ma-reach na hanggang doon lang. Pansinin nyo, yung mga nakagamit ng ganitong modelo, hindi modelo, ng ganitong expect ng scope na 3-9 by 40 na walang adjustment ng clarity, ng adjustable optical. Pagka malayo ang tingin mo, nilagay mo sa number 3 ang kanyang magnification, ang linaw, di ba? Malinaw yung target sa malapit, malinaw din yung target sa malayo. Kaya lang ang problema, yung malayo pa rin tingin mo. Ano silbi na scope mo? Kung yung malayo nga, malinaw nga, pero malayo pa rin siya. Alang silbi. Ang iba, mga walang alam o baguhan, gagamitin nila, palalapitin nila scope. Yung target, palalamitin nila image. Ang nagiging problema nila, ayaw luminaw. Kasi walang timplahan. Yan ang isang problema sa mga ganon. Pero, sa tambangan, okay naman siya. Kaya lang, sa mga tinatawag na rat patrol or long range shooting, gumagamit ng mas mataas na magnification. Pag gumamit ng mataas na magnification, gumagamit ng AO. Pansinin nyo rin isang scope na ipapakita ko sa inyo. Sariwang-sariwa pa, mainit-init. MP lang. PMPM. MP lang. Isa ito sa bestseller ng mga seller, dini sa mga dyan lang. Kasi ito isa siya sa ideal scope. Napakanipis ng kanyang crosshair. Sa ibang panahon, tuturo ko sa inyo yung tinatawag na FFP at saka SFP. Kung paano gamitin yung SFP at FFP. Okay, kasi ayoko naman nag-iingat. Pansinin nyo yung kanina, about magnification, isa 3-9 by 40 na nakafix. Isa naman 416 by 40.
na merong adjustment ng objective lens. Ito naman, seto. Sabi mo, yan, bitaw mo muna. Sarap hawakan eh. Ha? Sarap hawakan. Sarap hawakan. O, sige. Pasinin nyo naman to. Play mo. Ito is Discovery Made. Na kung mapapalood yung kanilang sample, hinahampas to. Hindi nagagalaw ang zero. Kasi meron tinatawag na shockproof. Sure ball. So, tingnan nyo yung topic natin na about magnification. Siya, nagsi-start siya sa 3 power papuntang 12 power. Ito naman, 4 to 16 by 40. Ito, ganun din. Ito naman, ang size na to ay, I think, 44. 4 by 12. Ayan, tingnan nyo. Para, TT 2, 3, that's 12, 3 to 12 by 44. Ito yung napakasarap gamitin sa hunting. Pwede rin sa shooting. Makikita nyo ngayon ang pagkakaiba ng dalawang scope na to tsaka isa na yon. So, ililis na natin yung isa na yon dahil limited lang yung kakayahan niya. Etong dalawa na to, tingnan nyo. May malaking pagkakaiba. Ang advantage na to, hanggang ginagamit mo yung scope, dito yung pinaka adjustment ng parallax niya. Parallax adjustment. Hindi kamukha ng isa na to, nandito yung parallax adjustment niya sa unahan. Yan. Ang ano niya, mula sa 10 yards, papuntang 200 to infinite. At ito naman, mula sa 10 yards, hanggang doon sa 500. Nasisila ko kay 500 to infinite. Kita-kita na ang pagkakaiba ng quality at ganda. Sa paggamit, sa tibay. Ngayon, may mga pagkakaiba din sa dalawa na to. About magnification, babalik tayo sa kwentong magnification. Minsan bumira kami sa bypass ng San Ildefonso, din sa parting Kalawitan. Kasama ko yung kaibigan ko, si Jimmy Boy. Bumibira siya ng 10 meters lang. Ay, hindi, sorry, 5 meters. Siguro wala pa, or to 4 meters, lapit. Binira niya yung target. Tobat siya. Sabi niya, hindi ko tamaan. Saan ba ako binira? Sa cross lang. Ay, may iba pala niya ng kwento. Sige, pasok natin. Sa cross lang daw, sa center cross ng reticle. Binira mo, hindi tinamaan. Magdagdag ka ng dalawa. Hindi pa rin tinamaan. Hindi pa rin umaalis yung tobas. Akin na ako. Pinihit ko ng, kasi naka number 8 eh. Tapos yung parallax niya, nakalapit siguro sa 30. Ginawa ko, dinala ko sa 10 parallax. Tsaka ako nilagay sa 3. Tsaka ako inangat ng 4 na tuldok. Ayun, bagsak. Doon, makikita ang paggamit ng, magnification. Tsaka yung parallax. I-share ko sa inyo yung parallax. Ang pagkakaiba ng magnification na matataas at mabababa, pwede mo silang ilagay sa mas mababa. Pwede mo silang isataas na mataas. So, ang laging tanong ng iba, paano gamitin ang scope? Marami nagtatext sa akin, messenger, sa page. Ayun, kapag nakalimutan niya palang follow sa aking page, doon pwede rin kayo magtanong. Pero, Sa description ng nasa description ng aking YouTube, na din yung nakalagay yung page, tsaka yung mga ibang tutorial. Please, subscribe kayo kay Seth. Marami na siyang natututunan na ma-share sa inyo. Maaaring hindi ko na-share yung iba. Sa kanya, siguradong alam niya na yung ibang mga secret. Lalo na yung mga speed shooting na hindi ko pa na-share. Napakabigat i-share nun. Kailangan ko ng setup ng camera para maipakita sa inyo yung speed shooting. So, balik tayo sa topic ng magnification. Nagpunta tayo sa magnification. So, diretso. Ang magnification, may pinagagamitan yan bawat scope. Dumidepende yan sa hunter. Dumidepende yan sa shooter. Base sa kasi may mga kaibigan tayo na nakaka-direct sa akin ng pakikipag-communicate by messenger or by page. Lagi sila nagtatanong sa akin na
about scope. Dito, share ko na sa inyo para di na kayo laging problema. Ang paggamit, marami kasi pinaggagamitan ng scope eh. Yung scope ginagamit ng iba about fish hunting, iba bird hunting, at yung iba sa competition. Sa lahat ng linya na yan, nandyan ako nasa linya ako na yan, nasa linya ako ng hunting, nasa linya din ako minsan ng ibon, nasa linya din ako ng competition. Kaya alam ko sila lahat pag gagamitin. So ganito, ang paggamit ng magnification ng scope, kung ang target mo ay isda, ang advisable na paggamit, kung ano yung pinakamababang magnification, yun ang gagamitin mo. So sa iba naman na dahil nga nandun ako sa sa tatlong linya ng pagiging hunter at shooter, lumalaro din ako. Sa mga gumagamit naman ng shooting sa daga, sa ibon, o yung mga bagay na gusto mo, karaniwan kasi yun, nakatambang. Sa nakatambang, ginagamit yun na mga 8, 6, mga ganon. Ako, gumagamit ako karaniwan sa 8, sa long range, sa field, sa number 8 ng magnification. Yun ang ginagamit karaniwan sa ibon. O sa tambangan naman, mga 5 magnification na, number 5 power lang ginagamit ng iba para mas clear ang target, mas malawak ang silip nila, mas madaling hanapin, mas bumababa kasi ang magnification, mas clear at mas malawak ang nakikita mong target ng paghahunting mo. Malaki ang pagkakaiba ng tatlong bagay na yan: fish hunting, bird hunting, or rat hunting, rat patrol, or competition. Napakalaki. Kasi lahat yan pinasok ko. Kaya siguro ako naging vlogger para ma-share sa inyo. Baka naman makakalimutan nyo mag-subscribe sa aking channel. Huwag nyo rin kalimutan niya pala mag-subscribe sa kay Seth. Ito yung channel niya. Marami rin siya nalalaman. Puro kakulitan niya lang. Marami siyang nalalaman. Antay-antay nyo lang. Ipitin lang, gano'n. Inisip, ano pa ba ang problema sa magnification? Wala, gano'n lang. Gano'n lang kasimple ang magnification, mga kaibigan. Sana may natutunan kayo sa aking share. Don't forget, pagka pang fish hunting ang gagamitin nyo is about scope. Kung scope ang gagamitin nyo, magbabala kayo ng pinakasagad ng mababa ng magnification. Kung competition naman, isasagay nyo sa taas ng magnification. At kung ibon naman ang target nyo, hindi ko naman sinasabing gawin nyo. Ang ginagamit doon nasa middle. Nasa middle ng dalawa. Kung 3 to 12, so 6. Advisable 6 to 8. Ako karaniwan ginagamit ko 6 to 8 lang eh. Sa 6 to 8 kasi, sa 6 tambangan, sa 8 rat patrol, long range. Pero talaga magmalayo-malayo kasi hindi kasi pwedeng pihit lang pihit eh. Nasisira ang tinatawag na yung range calculation mo eh. Kaya nagiging problema. Nagiging mahirap para sa iba, palipat-lipat siya. Pero kung sanay ka, walang problema. Kamukha ko, alam kong basahin yung alam kong gamitin lahat yan, pati yung mga tuldok-tuldok sa isa reticle ng guhit ng scope. Alam kong gamitin yan. Yung karaniwang ginagamit sa long range o sa rat patrol. So once again, maraming salamat at hindi kayo nainip sa panonood sa aking channel. Kung may katanungan, Kung may katanungan nga pala kayo, mag-comment lang kayo sa aking channel, sa mga ginagawa kong video. Don't forget to like, subscribe, share. Kung magka-comment kayo, please mag-comment lang kayo sa YouTube para mas maging kapana-panabik ang usapan. para pag may nakita alam rin. So, ang susunod natin video, share ko naman sa inyo kung paano gamitin ang parallax adjustment or AOE or adjustable optical. Ito nga yun. Sa next video natin gagawin naman, yung part 3, kung paano gamitin ang parallax adjustment. Na sa ibang termino ay AO. Yung adjustable optical. Ito nga yun. Kung paano gamitin to,
wait nyo lang. Nakakonekta ito mula sa fast focus eyepiece. Nakakonektado to sa magnification. Nakakonektado to sa parallax adjustment. Ito, nakahiwalay ito. Ito, ginagamit to sa zero wing at long range. Ito naman sa pagsilip ng mata mo. So, wait nyo lang. Once again, thank you. Maraming salamat sa panonood nyo. Siyempre, don't forget to subscribe. Thank you.